Yo, what's up guys? Usapang Play Turn Games na naman tayo. At sa video na to, pag-uusapan naman natin ulit itong Battle Arise. So isa nga itong dungeon crawler mobile game na magkakaroon ito ng Web3 integration in the future at meron na akong ginawang mga video about nga dito sa game. So check nyo yung mga video na yan. Ilalagay ko naman lahat ng link sa description sa baba. So kakastart pa lang ng bagong season ulit to sa Battle Rise at meron na ulit tayong i-grind na bagong Battle Pass para sa mga brand new rewards at usapang rewards sa mga hindi pa nakakaalam. Meron pong quest platform itong Battle Rise. So aside from earning battle token dun sa loob ng game sa pagtapos ng mga battle task, pwede na rin tayong mag-earn dito ng mga battle token depende sa magiging points natin nitong quest platform na to. And para sa TGE ng Battle Coin, abangan natin yung announcement nila this Q1 ng 2025. So yung referral link ko para sa platform na to ilalagay ko sa description sa baba para makakuha din ako ng mga points galing naman sa mga referral ko. So balik tayo dito sa game sa pag-uusapan na natin yung build na sinasabi ko. Yung build na yan, specific niyan para naman dito sa second circle ng PvE nitong Battle Rise. Sa mga hindi pa nakakalam, after nyo matapos itong first gates dito sa PvE, ay bababa kayo dun naman sa second circle. At meron nga itong mga gates. At sa dulong gate dito sa second circle, napaka-importante itong build na to kasi magiging 2 times ang buhay ng mga undead champions dito sa last gate. So pag namatay yung isang undead, mabubuhay siya ulit with full health. So ang gagawin natin dito, meron akong build na ginagamit. Ito naman tinatawag ko sa inyong one-shot nuke build. So para naman sa mga champion kung anong gagamitan, meron akong essential na ginagamit, isang undead. Ito ang skeleton maniac. Para sa ibang mga undead, pwede kayong gumamit ng kahit anong undead na gusto nyo, basta ang importante ay masama nyo tong skeleton maniac dito naman sa lineup ninyo para gumana itong combo na to. So para sa items ng skeleton maniac guys, kailangan full health siya dito at meron siyang enough speed. Kung makikita nyo, lahat ng item ko dito na ginamit is para tumaas yung health nitong skeleton maniac at yung speed naman niya is nasa more or less 200 yung speed niya. At para naman sa ibang party, gumamit ako dito ng Skeleton Knight para sa debuff. Meron din akong big damage na Elicard. Pwede rin kayong gumamit ng Sinister Lich. Mas maganda to no kasi nakapag-resurrect din ito ng undead. Pero kaka-unlock ko pa kasi niyan. So ang ginamit ko muna is itong vampire na si Lugarius and itong Wraith. So hindi masyado magmamatter yung ibang mga champion mo na undead na gagamitin mo. Kung marami ka pang ibang undead, pwede mong gamitin yan. Pero ang pinaka-importante talaga ditong undead is itong Skeleton Maniac. So pasok na agad tayo sa gate guys no para mapakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi ko. So ito na nga yung second circle at sa dulong gate dito natin gagamitin yung combo na yan. Okay, pagpasok natin dito sa dungeon na to guys, ang mga kalaban din natin is undead with 2 lives at wala pa nga tayong buff sa umpisa. So ang gagawin ko lang dito kahit mataas yung health ng kalaban is mag-auto lang ako most of the time or pwede rin kayo mag-manual hanggang makakuha kayo ng debuff. Ngayon pag nakakuha naman kayo ng debuff, ang kailangan yung i-stack dito ay itong Shrine of Anu. Pag select nyo ng Shrine of Anu, make sure na makakuha kayo nitong prayer at isa nga ito sa pinaka-importante kailangan yung ilagay dito naman kay Skeleton Maniac. So each buff gained by your champion adds 100 to max health. Kasi ang ginagawa natin dito sa mga buff na to guys, no, pinapataas natin ang pinapataas yung health naman nitong Skeleton Maniac. So sa first debuff, pag nakuha nyo to, sobrang laki na kaagad ng advantage nyo to kasi every time na magkakaroon ng buff, itong Skeleton Maniac ay tataas din yung health niya. So kung makikita nyo, after natin makuha at makakuha nga ako ng iba pang mga buff, so in-skip ko na yon. Meron ako dito iba-ibang klaseng buff na andito kay Skeleton Maniac pero mag-a-add pa ulit ako ng buff. So 100 each yan na health na madadagdag dito sa champion na to. At mas mataas yung health niya pag ginamit naman niya yung special ability niya na sumasabog lahat ng mga kalaban masasabugan depende sa percentage ng health niya. Kung makikita nyo guys ang health dito ngayon ng Skeleton Maniac ko is 38,953. Sobrang laki kahit konti lang yung makuha mo, kahit hindi masyado malakas yung item mo na pampa-health dito sa champion na to, basta makakuha ka ng maraming buff at mayroon kang prayer na buff para dito sa champion na to. So magkakaroon agad ng damage na 50% para dun sa na-select mong target at 20% naman para sa ibang mga target pag ginamit mo yung special ability niya. So check natin dito pag inattack natin yan. Ito yung tinatawag nating one-shot nuke kasi pag ginamit ko ang skill, bam! 7,790. So sobrang taas ng damage. At yun nga, pag nabuhay ulit, at least advantage ka na wala na agad yung first health nila. At kung makikita nyo, kumukuha pa rin ulit ako ng Shrine of Anu para madagdagan pa ulit yung health ng champion ko, especially itong Skeleton Maniac. So lahat ng buff na pwede nyong ilagay dyan sa Skeleton Maniac na may kinalaman sa pagpapataas ng health ay ilagay nyo dito sa champion na to. So next round na guys, ito naman yung boss. Tignan nyo naman kung anong damage ang meron tayo dito. So si Marduk, level 39 boss. So medyo masakit to guys, pero pagdating ng turn ni Skeleton Maniac, check natin yung damage niya using second skill. Bam! Sobrang taas damage. So, hindi na lumabas yung damage. Meron tayong nakita dito 6,000 na damage sa ibang mga map.
mobs, pero yung kay Marduk mismo, hindi na lumabas ang damage. Pero one hit pa rin, pati yung pinaka-boss gamit itong build na to. Pero hindi lang yan guys, no? Dahil nga tumaas yung health ni Skeleton Maniac, kahit yung first kill niya or yung basic attack niya ay tumaas din. Kasi percentage din ng health mo ay yun naman yung magiging damage mo kahit basic attack yung gagamitan mo. At gamit itong mga debuff nitong Skeletonite para sa speed at magkaroon ng rush bonus itong mga ibang champions ko. So dito, ginamit ko ulit yung second ability ni Skeleton Maniac. Tignan naman natin yung damage. 17,000 yung damage dun sa isa na yun. Hindi lang masyadong napuruan si Marduk kasi hindi kay Marduk nakatarget dun sa isang skeleton. Pero yun pa rin guys, no, gamit itong build na to, sobrang bilis yung matatalo itong mga gates na to dahil sobrang OP ng damage pag tumataas ang health nitong Skeleton Maniac. So actually, yun lang yung kailangan yung itignan, pagka kumukuha kayo ng buff, itong Shrine of Anu at kailangan makuha nyo yung prayer, mailagay kay Skeleton Maniac at magkaroon kayo ng maraming buff na mga health para tumaas ng tumaas yung health ni Skeleton Maniac at makapag one-shot siya. So yan yung one-shot build na matagal ko nang tinatest last season pa at ngayon ko lang na-share sa inyo. So kung gusto nyo gamitan, meron akong post niyan dito sa Twitter about dyan. So yan lang muna yung video guys, no? Battle Rise new season na ulit. So maganda na ulit mag-start mag-grind habang maaga pa. At syempre huwag nyong kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa usapang Battle Rise at sa mga Web3 play to earn games. Paklik na rin po at share itong video. See ya guys!